Masama ba yung magtamgo sa ex? Good morning! What's up you? Papasok na ako! Pasok, hindi. Pasok, hindi. Pasok na ako, no? Kasi, kagabi pa nakuha ko yung result. Di naman siya masyadong late. After na ginawa ko ng vlog, lumabas yung result. So, pasalamat tayo. It's a negative. Oh, happy lang ako kasi, kapasok na tayo, normal na tayo. Pero at the same time, medyo sad kasi nawala yung aking short vacation. 1 week ata ako nagbakasyon. Maiwan si Dada with Sofia, so magmamask ulit siya for today. Magawa lang ako ng aking baon at saka konting vlog. Kita yung aking hair. Pag straight mo siya, talagang mahaba. No? Pero pag hindi ko siya style, wale. Alam niyo, ang sama ng aking dream. For me, masama siya kasi basta, idea na lang about siya sa ex. Ex na naman. Pero ex ko hindi ex ni Abana. Ex ko. Bad siya, bad. Mamaya ko na yung mga details na yun. So, -2 daw ngayon. So, medyo malamig sa labas. Hindi ako medyo power na pagka-vlog. Kasi nga, super aga pa, 6:25. Kanina pa ako nagising, nag-style ng hair, nagbihis, ganun. Pero naririnig ko na si Bana. May ubo pa din siya. So, hindi pa rin siya pwedeng pumasok. Pero pasalamat lang tayo, hindi gaano kalala. Kay Sofia, mamaya yung exam niya. Tapos, kinansel ko na ulit yung kanyang appointment ngayon. Kasi nga, mag-exam pa siya. So, itlog. Tsaka cheese. Daming cheese. Masama ba yung magdamgo sa ex? Kayo, ano masasabi nyo? Kayo, nagdamgo ba kayo sa mga ex ninyo din? Hindi ko lang alam si Bana kung nagdamgo din siya sa ex niya. Pag siya nagdamgo talaga, medyo unfair, no? Women can't leave things alone. Goodbye, Dada. Leave things alone. Bye-bye. Go. Scram. Tagal kami hindi nagkikiss. Wala na, wala eh. A few moments later. Dito na ako. Nakauwi na sa bahay. Come! Pinapakita si Sofia na diploma niya. Happy birthday, Ninang. Sino na? Happy birthday, Ninang. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ninang Apple. Blue. Yay! Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Walang kamatayang nangka. At saka bulad, no? Save din pag may time. As Dada. Say hi, Dada. Ang Pia?
few moments later. Tingnan niyo. Yung kamay kay tulog. Dati, kay kanina, nasa bibig niya yan. Kinuha ko. Pero nakahawak pa rin. Yung isang beses kasi kinuha ko yan. Umiyak. Nagising siya. So, tingnan nyo, blanket niya. Blanket there. Flamingo, si Bunny. Si Bunny doon isa. Tiger dito. Yan yung mga kasama niya at matutulog. So, sinipag na naman ako uminom ng collagen drink. Hindi ko na nilalagay sa ref kasi nakakalimutan ko. Dito na lang kung saan ako, andito kinukuha ko na sa karton. Mas gusto ko pa ata siya pag hindi naka ref kasi parang ano siya. Parang hindi lumalabas yung parang pagka. Basta. So, share ko lang sa inyo kung ano yung ginawa namin dito pag may nag-positive sa family. Kasi, iba din pala sa Germany, nakausap ko kasi si Inday Marie Rose. So, iba doon. Nung Wednesday, parang masama na yung pakiramdam ni Bana. Nung Thursday, sabi niya, maaga na siya uuwi. Tapos, nung Friday, sabi niya, absent siya kasi lumala yung sipon at ubo. Yun lang naman, sipon at ubo. After nun, sabi na ng work niya, magpa-test ka na. So, nung gabi nun, lumabas yung result, positive siya. Decide na ako kaagad na mag-take ng swab test ulit. So, kami ni Sofian dalawa. And then, after that one, tumawag yung GGD, yung parang health, something na in charge sa mga ganyan. Kung ano yung dapat nyong gawin. So, i-isolate mo sarili mo, mga 10 days. Pero, mga 30 minutes yun ha, natawag sa telepono kung saan ka napunta, ano yung ginagawa mo sa trabaho. Tapos, kinikwenta nila kung ilang araw. So, magba-backward ka doon ng 2 days. So, Wednesday, parang Monday. So, yung Monday, counted na yun as 1. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Nag-10 siya nung Wednesday. The same kami nung 18. And then, di na siya magte-test ulit ha, kasi positive. Bari quarantine lang din. 18. Ang gulo. May tumawag ulit kay Bana kasi hindi pa siya masyadong magaling. Sabi, quarantine again ng 7 days pag may isang araw na or 24 hours na wala ka ng ubo, wala ka ng sipon, ayun, pwede ka nang lumabas. So, no need na ng second exam. Pero sa amin, since negative yung exam namin dalawa ni Sofia, mag-wait kami ng 5 days kasi baka mahawaan kami. So, tumawag sila sa amin kung may symptoms or anything. Sabi ko, wala naman, awa ng Diyos. Kumawa kami ulit ng appointment for after 5 days. And then, dumating yung result, tapos tinawagan kami ulit. Ako pa pala, wala pa kay Sofia. So, tinawagan kami ulit. Ang sabi, pwede na ako magtrabaho. So, yun, kaya nakapagtrabaho na ako. Walang gamot, as in, wala. Nasa sayo na ako, magti ka ng vitamins, magtuob ka, mag-paracetamol ka. I think nag-paracetamol si Bana one time. Kasi, parang grabe yung sipon niya at saka ubo. Yun lang naman. Other than that, wala na. Yung iba alam ko, grabe yung pinagdaanan nila. Pero, si Bana naman, at least okay naman siya. So, I think, ayan na. Hindi na nahawakan yung gatas. So, tabi na natin. So, may pasok ako bukas, Sabado at Linggo. Ang ganda ko Sabado at Linggo, tapos Monday, free ulit ako. So, yun ang mga lalabs. Prepare muna ako bago ako matulog. And good night. Shout out muna tayo. Shout out sa aking mga palalabs dyan kay
Maria Teresa Buwan, Simply Glee, Edith Vlogs, Ange Love 01, Lina Lievares, Family Rich My Netherlands, Anche Dairit, They Call Me Vina, It's a Bing Thing, Love in Scotland, Mary Rose, Syra, Kalagigan Vlogs, Adela Distaho, kay Bebelina Manago, kay Jessery Malacap, Maarting Maldito Vlogs. Don't forget to subscribe kay Ruby De La Rosa and kay Golda Sanchez, Anija OB. Meron pa pala Alma Munoz, BNB Family, Richelle Sumatinog, Pobreng Bisaya TV, Chelly Kate, Arlene Banson, Flor Tamundong, Achi Cherry, Susan Samuntan Person, Mylene Ocampo, and si Miss Jo Villes. Thank you so much for watching. Good night na ko mga lalabs, gigikapoy kay ko sakit akong likod. No, maghilamos muna ako tapos magtanggal ng kilay. Good night! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지